kapadyak, shop vlog number 6 na tayo. Yan, sa araw na to may nagpa-bike wash si Sir Randy. Yan, Sir Randy, shout out sa'yo. Salamat sa pagtangkilik ng aking serbisyong malupit. Papakita ko sa inyo kung paano ang serbisyo ng bike wash natin. Kung tinatamad ka maglinis ng bike mo, ayaw mo gumastos sa tubig, pumunta ka na lang dito sa akin. Ako maglilinis niyan sa halagang 150. Napakamura sa 150. Okay, hindi na ako magsasalita. Panoorin nyo na lang. Let's go! Meanwhile, Ang